What's up mga tol? Ako nga po pala si BJ Dizon at nagbabalik dito sa GTA San Andreas Roleplay. At ngayon po, nasa Next Generation Roleplay po tayo. Kasama po natin si kapatid. At kami po yung magiging construction worker dito sa syudad na to. Tara na po. Magandang araw nga po pala, no? Taga-Whistle News po kasi ako. Tatanong lang po sana, no? Ano Ayan na po, punta na po tayo dito. Construction job. Ano kaya po kaya ang gagawin natin dito sa construction? Ba't ayaw? At tulak na Ba't ayaw? Matikas na driver. Skama. Delay. Nilya, so pangit, man. Bakit delay? Naglilinis ng tubo yan. Asan na yung aanay namin dito? Benta droga ng nakamotor tapos laman ng chap-chapan yan. Hindi ko po alam kung paano po ito. Pangit. Paano magtrabaho dito? Kakawasok ko lang po. Nilya sa game. Lately, May construction po pala dito. Pero hindi ko po alam kung saan po dito. Ayun, sundan po natin sila. Bagong job po ito dito sa server na to. Itong construction. Ay, nahuli. Walang niya. May entrapment, tsak makakatakas pa boss. Hindi mahuli, mapagkakamala na palos. Kabisado ng lugar parang sa map. Nag-hack sa humahabol. Sayonara mamba out. Kung may request Dito po pala. siya lang syempre tugon. Parang nag-rollerblades ang kadalasan. Yun, nagko-construct na po siya. Para po siya naggigiba lang ng ano, ng bato dito. Ganito po pala dito sa construction. Nanggigiba lang po pala siya ng bato. Ito'y agila ng grupo na hindi dante gula pa. Ayos po dito. Kahit hanggang May construction po dito. huli-huli ang bankrupt. Kala mo pang money heist at lupin. Kaya Ayun si po. Primel, Pero ang layo po nang dadalhin ng checkpoint. bida na bidang pamilya. Parang koko lang ang pegpang arriba. Pero good chill lang po ito. Tingnan po natin kung magkano pa sa Saudi natin. Mo na yung notif na bell. Ang sinahod po natin pagkalaki po. Solid sa hell, parang lagi kang updated sa kung ano-ano. 500 lang po isang hapot. Ano, mas maganda po dito. Ang balita iba Parang bibilis po tayo yayaman dito. akin sinasabi, tsak mamahalin mo to dahil nga sa game master. Kung ito lang po laging ginagawa ko sa construction lang po. Ayan po, nagigiba na po kami. Ba't ayaw yun, nagigiba po kami ng bato dito. Niwawasak po namin. Yan daw po, magsisimba daw po sila. Pero ako po dito ay ano lang. O construction lang po tayo. Tingnan po ulit natin kung magkano po ulit sasawadin natin sa pangalawang balik natin dito. Ay mapapabili ba't dadalhin saan pa yan? Sabihin mo lang Yun po, pwede pa po pala dito mamaril habang may hawak ang bato. ako pang grab driver. Napakaangas po nito server na to. Pwede wag ka brado, sound trip muna, wag kang Ililink ko po dito. Ay, wala po pala ako ditong ano. alam na lahat na di uso sa akin ang takbo po. 104 na lang. Talaga di purong gamit pag nasakyan mo drip. Dahil 104 na lang. Ang litong kita. To tagumpay sa pabos. Panong niya amo siya mas madulas to sa palos. Depende po pala yun sa mga na natitibag mong bato. Kung ilang po natibag mong bato. Sa akin silang lahat 26 lang po natibag kong bato dito. Pero kanina po ay kapal na blasyon. 300 plus. Sa kalye na maliksigan lawan ay pangpusa. Sabi nila Diyan na po tayo. Magtibag na po ulit tayo. mapa sa utak. Kaya may patong sa ulo. Kaya likad-likad Ayaw po magtibag. Kung kala mo alanganin sitwasyon ay binaliktad. Kahit matagal Yun, ang nagtitibag operasyon, na po. sigurado ang bilis naman pinapaiyak ko ang pulis parang pamilyang Uy, huwag ka na nagpapakaiba FC. sa realidad. Entra na sa game ba? Susi sa tagumpay. Trabaho naman po muna tayo dito sa server na to. Sa imba. Paghawak na ang Baka next time na po ako mag-hostage dito. Huwag ka sa akin, Sana po hindi na po. kung makaka
makakatakas dapat pagtiwalag, dapat mong Tandaan nyo naman po, nung tayo nasa Manila City, nag-QLRP po tayo. Gawa po nag-FC ako. Sila po ituloy pa din po sa kanilang RP. Hindi po nila ni-post RP. kakalimutan ng ayuda sa baseball master. Sa dekadang seta, kapag Makabalik. bibigyan ka ng sorpresa. Naman nga Sabay, sigurado para magkalaman mesa. itutuloy yung RP. Hindi po ganun nangyari. Headshot at humarang. Uwan pa naman. Dodang pahaging padapis, lipad ng bala ay Nga po planado. pala, naputol yung ating video. Pero dudugtong una lang po ito. Lagi na may shooting. Kaya Gawa po nag-full storage po tayo kanina. ako bakit agila ang sakin tawag. Nandito po yung kapatid ko. Nandito pa po yung kapatid ko. Buti na lang hindi po iniwanan niya. Pero hindi ko po alam kung asan siya. Dito naman po pala tayo sa taas. Mahina pong kita dito sa baba. Hanggang dito na lang po pala itong video ko na ito. At wala na po pala akong storage. Tayo po ay magpapaalam na. Wave 5 po tayo. Ay wave ano lang po pala yun. Hanggang 3 wave 2 po tayo. Maraming salamat po sa masumal po sa akin. Baka din po kasabay din po itong video na to. Kung sino po mananalo sa raffle, ilalabas ko na po yun. At shoutout nga po pala sa kay kapatid sa pagsama niya ngayong video na to. Shoutout sa iyo. Pia po rin. MJ, shoutout sa iyo. Shoutout din po pala kay Sam. Kay Don Hape. Shoutout din sa iyo, tol. At hanggang dito na lang po ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe, i-subscribe mo na and hit the bell button for me. Sign out. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's